Hey mga girlfriends! I'm here again. Dito ako ngayon para gumawa ng review about sa SJ camera. So, ito-try natin to at ito-test natin kung maganda ba talaga for the price. I just like, gulo-gulo pa yung hair ko. But my lipstick is from Pinkies. It's available in Watson. Yung color niya is 05 and then yung mga parang nunal sa face. I just I have to remove my warts yesterday. So, bagong-bago pa lang siya. Fresh na fresh. So, ayan. Kaya may ganyan na siya. Pagpasensyahan nyo na. So, I had a chance to get a hold of SJCAM4000 Wi-Fi. Napanalunan ko to sa office namin. I'm super thrilled and excited na matry natin to. So, samahan nyo ako na itry namin kung maganda ba talaga at worth the price ba ang SJ Camera 4000. So, ayan guys. Binuksan ko lang siya para makita nyo din kung paano siya gumagana. Pero, I'll be showing you more of it later. So, please keep on watching. So, sa likod guys, makikita nyo yung specification ng SJ camera. 3 lingwahe siya. Dito sa side na to, the logo and the app kung saan siya pwedeng makonect. And ito para ma-confirm na legit. And sa other side, yung laman. So, tara, open na natin siya. So, there we go. Napakaganda nung packaging niya. Then, when you open it, the first thing na makita nyo is yung device na nakalagay na siya sa waterproof case. Ayan. So, ayan. Itabi muna natin siya. Tingnan natin kung ano pa yung mga kasama niya sa loob. So, this is the band or strap. And cable adapter. Ito yung frame mount. Then, 3M sticker. Then, for cloth, syempre, pang wipes. And then, this is mount base. Bicycle stand. Ito yung helmet base. Ito yung switch support, meron silang 3. And then, ito yung adapter. Another switch support. Ito pa. And then, yung back door na audio. Then, we have a free sticker. And syempre, yung manual. There, let's get up close. Ito yung power button and mode button niya. Wi-Fi, tsaka down button. The screen. Then, that's the shutter button, yung parang pang record. Yung lens niya. And there you go. Ayan, buksan na natin siya. Press lang natin to ng 2 to 3 seconds. Ayan, iilaw na yung indicator. And then, mag-open screen. So, there. Ayan, makikita nyo yan. Ganyan siya. There. So, you can use it as it is. And pwede nyo din siyang i-connect sa phone for Wi-Fi. Just download the app. So, tingnan natin yung settings. Pipindutin mo lang yung power button. And then, ayan, makita mo yung resolution. Yung loop recording niya. Ayan, kung gusto mo ng wide,
yung normal tsaka narrow na angle. And then, ayan. Meron din WDR if you want to turn it on and off. Available din yung motion detector niya for cars. And then if you want to go in with use audio, volume, may timestamp. And then TV out, TV mode. And then the rest, ayan, makikita mo siya when you click the mode button sa harap. You also have to choose yung option ng quality niya. Can be used underwater, syempre sa case. Pwede din siya sa dashcam, mga kotse. Then you can also update the date. Ayan, matatry ko na siya dahil aalis kami. So let's go. Sus! It almost happened to me. Hi! Hi! Layo? Ate Ada! Baba ka na, dali. Bayad po. Ada. Trying the SJCAM outside. Sobrang liwanag. Asan yun? Paano alas 10 pa na nag-radyo? Stress? Saan dito? Wala, may klase daw. Hindi namin natanong. Tawagan na lang yung number. Saan si Ada?
Kala mo first time. Meron pa. 88. Pag binuksan yung gold, wala naman. Nandito yung ano mo. May papansin $5. Ayun o, pag nang ganyan-ganyan. Ada. Oh, talikod. Talikod. Isa pa. Isa pa. Gimme to me laughing. Ay, isa pa. Up. Pose. Wow. Wala lang din ang ramen nito. Sambol tayo nun. Share lang. So, ayan guys. Ito yung menu nila. Ayan. Dami din nilang choices. Ito, sa likod. One chicken thigh. One Caesar. One steak. One liver. One chocolate. One katsu. Ito yung katsu. Yung sauce. Then, yung mga grilled na meat. Ramen, rice. Tara, let's eat. Bidang. Bigla ka ng dito. Ilang minuto mga kaibigan na wala po yung pagkain namin. Alam mo ba kung saan napunta? Baka alam mo kasi. Hindi ko alam. Ada, saan napunta yung papa? Dito sa tiyan ni Ada. Aking gulay ng hotel. Ano yun? Ayun. Kasi ito. Wow. Asa na ka, Dad? Share tayo. Wow! Ice cream. Here you go. Bayad.
chocolate. Here you go, ice cream. Panindila, panindila. Rocky Road ang akin. Sabi ko ba? Naman siya. It's very lightweight. Madali lang siyang i-maneuver. So, for like an amateur like me, I will recommend this. Especially, malinaw naman yung camera niya compare sa mga mumurahing cameras like yung mga what you call this? Action camera. May binili kami before which is cheap lang naman siya, pero grabe, as in yung camera niya, VGA lang. Sobrang labo. Pag madilim, parang wala ka nang makita. Ito, madilim man siya, nakaka-capture pa din siya ng magandang videos and clips. And okay naman din yung pictures niya. But I prefer using this for videos. And for outside location, like for a sunny day, it's very good. Inside the mall, okay din naman siya. Magandang lighting sa loob ng mall, so okay. Maganda yung makukuha nyo sa SJ camera. The thing that I don't like about SJ camera is ang dali niyang mag-lowbat. We've tried this yesterday, sabi ko nga kanina, and then start pa lang, failed na siya kasi ubos na agad yung battery niya. Parang wala pa ata kaming kalahati, naubos na agad siya. I bought 2 spare cameras. Siyempre, pag nagka-travel, kailangan talagang may spare camera tayo. Para, siyempre, makapture naman natin yung mga magagandang locations and places na pinupuntahan natin sa travel. Pero overall, I really like it. Siguro, pag naka-afford pa ako ng konti, I would buy yung a higher version ng SJ camera. I think there's 6,000. Then, yung mga ibang nakikita ko sa review. So, pag nagkaroon ako ng ganon, I'll get back to you and share with you my experience. Pero for now, I like SJCAM4000. It's very handy, lightweight, and it can connect to the phone, which is I like the most. And then, very easy lang yung transfer niya because of the built-in Wi-Fi of SJ camera. So, I really want to recommend this to all the beginners like me. And, ayun lang. Yun lang masasabi ko for now. I'll be trying this for the future travel. And I'll be sharing with you my thoughts. Kasi, once ko pa lang naman siya nagamit sa labas. Pero, okay siya.